kukunin tayong package ngayon. At ito yung napakagandang package na inaantay natin. Kung sa ngayon napapansin nyo, naka-cellphone lang ako, one hand. Pero after nito, hindi na tayo mag-cellphone gaming. Balikan ko kayo pag nasa gate na ako. Yun! Dega video. Salamat kuya. Kala ko matagal pa eh. So yun, nakuha na natin yung ating camera. Balikan ko kayo. Unboxing time. Shout out kay Jimena and Kareen store. Like yung page nila, tsaka doon din kayo makaka-order na ito. Simulan na natin buksan. Kala ko tatagal na ilang araw eh. So kasama siyang floater. Kala ko dildo. Gago! Tapos ano to? Parang double-sided tape. At umorder din ako ng 64 gig na memory card. At ang pinaka-hinihintay ko, matagal ko ng pangarap. Dahil sa mga nakaraang videos na nakikita nyo, is nag-improvise lang tayo ng body cam. So ngayon, wala nang improvise. Shout out kay Janelle Arenas. Makikita nyo yung picture niya dyan. At nilalagay ko rin sa description yung mga link nung store, tapos nung manager natin na para mabili to. Ito yung matagal na natin inaantay. Buksan na natin. NANI? Ba't tumawa? Natawanan mo ko eh. Natawanan ba ito pag nagbablog ka? So ito na si SJ7. Ito na yung kita nyo. Napakaganda. Napakaganda ng ating camera. Siyempre, tingnan natin kung ano yung mga kasama. USB cord. Iba't ibang klaseng mounts. Meron din siyang skeleton, parang case. Double-sided tape. Ayun, mga mount sa tripod, bike mount, at mga extensions. Ayan, ulit tayo parang sa GoPro. At ito pa yung kasamang feature ni SJ7 is yung back cover na pwedeng touch, kasi ito hindi siya pwede i-touch. So papalitan natin siya mamaya. At ang pantakip sa lens para safe. Siyempre may kasamang dalawang speaker at ang kanyang manual.
touchscreen din siya. Pindutin mo yung settings dito. Check natin yung specs kasi balita ko meron siyang super view na parang tulad sa GoPro. So sa photo size, maraming options. At meron din siyang photo burst, may time lapse. Tapos meron siyang gimbal. Sa baba pa tayo, yung ISO. Pwede natin siya ilagay sa sagad ng 1.6. So sa video, meron tayong hanggang 4K 30 frames per second. Tapos meron dito sa baba. Ito ang gagamitin natin sa mga vlog is 1080p 60 frames per second. Sa baba dyan mo makikita yung super view, yung SV. Pero may kapalit ang paggamit ng super view. Nani? Hindi siya or hindi naka-on yung gyro o gyro, ano mang basa dun. So sa vlog, dito pa rin tayo mag-stay sa 1080p 60 frames per second. Video quality, may super fine, fine at normal. So dito tayo super fine. Meron siyang FOV, slow motion, gyro sensor, video stamp, syempre off. Meron din siyang time lapse sa video. May loop record at pwede rin siyang gamitin sa sasakyan kung gagamitin niyo siya as dashcam. Microphone volume, gamit natin yung internal wala pa yung external cam natin. Umorder pa ako kay MT Moto, shoutout kay MT Moto, kay Sir Michael. So yun, start na tayo mag testing ng quality ng camera. So kakat ko muna dito, papakita natin yung mga kuha natin gamit tong camera na. Start recording. Ganda quality ng motor pa. Nakalagay siya sa waterproof case. Ewan ko maganda ang audio niya. Testing natin ngayon yung audio. Ngayon wala siya sa case. Ito yung case nasa labas. So audio test gamit ang internal ni SJ7 kasi wala pa yung yun nga yung in-order kong external mic kay Sir Michael M3 Moto. So camera testing and audio. So ngayon naka ano siya, naka skeleton or yung parang yung case niya is hindi yung waterproof. So check na rin sa audio na naka 80%. So yun yung quality ng video. At naka-on din nga pala yung gyro. So naka-ano tayo ngayon, 1080p 60 frames per second.
Balik natin sa motor. Yun, nalobat na sa SJ7. So, dito na nagtatapos yung vlog natin sa unboxing. Tas, onting check sa specs ng camera. And, abangan nyo yung susunod nating vlog kapag nakuha ko na yung combo cable na para sa external mic, yung may mic port at saka USB na gawa ni Sir Michael M3 Moto. At saka nasira din kasi yung mount ko, kaya hindi tayo makapag motovlog ngayon. Ayan. So inantay ko pa yung order kong bago. Pero abangan nyo susunod na video, gamit na natin siya sa kalsada kahit ECQ. So yun lang, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at saka mag-like sa page, sa Facebook page, at syempre i-share. So yun lang, salamat.